Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello. Good morning po sa inyong lahat. At andito naman po tayo sa live natin with Dr. E at sa mga newbie or mga bago lang po sa ating live. Live po tayo ngayon sa Kumu, sa Facebook at saka sa YouTube. At kung bago kayong nanonood sa live natin, today it's going to be on answering word problems naman. So ito naman yung ating pagkukunan ng inspirasyon ngayon dahil alam ko na last time nagsagot na tayo ng mga word problems on probability. So bakit hindi natin i-level up? Dahil ang mga probabilities or ang mga word problems, iba-iba yan sa iba't ibang topics, iba-ibang skills, iba-ibang subjects. So dito tayo medyo nahihirapan dahil ito yung marriage ng dalawang mahalagang skills na alam natin lahat, yung skill ng reading comprehension at yung skill natin sa mathematics. So lahat ng yan ay pag-aaralan natin today. At ngayong umagang ito, today ay January 18, dyan sa Philippines, Lunes ng umaga. At para po sa kaalaman ng lahat, tayo po ay live tuwing Monday and Friday from 10:30 to 12 noon. Ayan po si Kumu dito natin. At thank you kay Kumu at thank you kay Knowledge Channel at sa ABS-CBN for sharing us their education block. At kung hindi dahil sa kanila, wala tayong live na nagaganap tuwing Monday and Friday. At sa mga nanonood sa atin sa Kumu ngayong araw na ito, hit nyo na yung subscribe button. So kung hindi pa kayo na-subscribe dito sa channel natin sa Scene Zone channel ng Kumu, mag-subscribe na po kayo. Nandyan lang yan sa taas. So ipapakita ni Dr. E kung nasan yan. So sa mga hindi familiar kung anong meron sa Kumu, yung Kumu po ay app. Dito tayo nagsistream. Dito nagsistream yung ating mga kapamilya at mga ABS-CBN artists. So, andyan yung mga paborito ninyo at iniidolo ninyo, pati ata PBB, yes, of course. PBB is being brought to you by Kumu. So, andyan tayong lahat. Sa Kumu ngayon, dahil sa Kumu, meron tayong live na math kwentuhan na nagaganap. At maraming salamat sa ating mga regulars. At ngayon nga, ay tungkol naman sa word problems ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. At the end of our live, sa loob ng 1.5 oras, ay mababawasan yung math anxiety nyo pagdating sa mga word problems. Dahil ilan sa mga estudyante ko na tinuturuan, so sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay full-time math professor dito po sa California. At ito pong ginagawa kong live tuwing Monday and Friday morning dyan sa Philippines. Ito na po yung medyo papatay na yung araw namin dito sa California. So ngayon po ay mag-aalas 7 na ng gabi. So tapos ko ng grade 9 yung aking mga estudyante, tapos ko nang i-email yung mga estudyante ko, tapos na rin ako magbigay ng mga video lessons sa mga estudyante ko kasi nangyari yan lahat noong umaga at ngayong gabi. Last hour, last hurrah, at last call na po para kay Dr. E at ito na po ang ating last call at magbibigay naman tayo ng kaalaman sa mathematics. Siyempre, babatiin ko yung mga nasa Kumu. Hello sa mga nagbibigay sa akin ng mga virtual gifts ninyo, sa mga pahalo-halo ninyo kay user 7340. Maraming salamat. Kay DJ Kalog, kay Rob Pineda, kay Sharon, kay Carla Forteza. Hi Carla, good morning. At kay Mapi, syempre, ang aking favorite na assistant every Monday and Friday. And sa ating mga nasa Facebook at sa YouTube na lumalabas kanina, tagpa-flash sa screen. Ang dami-dami nating nanonood ngayon from Luzon, Visayas, Mindanao, pati na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Meron tayo sa San Diego, hi Ginang White, meron tayo sa New York City, hi Panyang, at lahat ng yan ay aking mga friends na full support kahit alam na nila at tapos na nila ang mga word problems sila nung nag-aaral sila sa college, pero they're still
sharing their time with me tulad po ng ating mga regulars sa ating Facebook at saka sa ating YouTube. Andyan sila Felicia, andyan sila Vincent, andyan sila, yung mga kasama natin nung lesson natin last week doon sa probability. So sila yung ating mga regulars at maraming salamat. Kay Poch Dumas, andyan din na walang online class ngayon. So sa mga teachers, students, nanay, mga tita, mga tito, mga plantito at mga plantita na walang ginagawa ngayon from 10:30 to 12 noon, hayaan nyo akong i-entertain kayo and at the same time turuan kayo ng mga bagong skills or lumang skills na pwede nyo i-share sa inyong mga anak, sa inyong mga pamangkin. Kung hindi man kayo nag-aaral or hindi na kayo nag-aaral, pwede nyo siyang i-share. Speaking of share nyo na tong yung video natin, yung live natin sa inyong mga Facebook page, sa inyong mga YouTube page, at sa inyong Kumu. Andyan, meron tayong share button sa Kumu para mas marami na tayong kapag-aral with Dr. E, all the way from California. And this is, it goes to show how powerful technology is. So, ang technology, siyempre, most of the time, positive yan para sa atin. At majority ng paggamit natin sa technology ay para makatulong, lalo na ngayon sa pandemya, sa gitna ng pandemic, na lahat tayo ay online. So, bakit nga naman ipagkakait ko yung oras ko sa inyo? Na mag-share naman ng kaalaman at pagtuturo ko sa mathematics kasi sabi nila, bakit pa daw ako lumisan sa Pilipinas at bakit ko daw iniwan ang bansa at nagtungo dito sa Amerika para magturo. Sayang naman daw yung aking oras at yung aking skill sa pagtuturo ko. Hindi ko i-share sa inyo, pero dahil sa technology, hindi na po ako guilty sa brain drain na tinatawag dahil po salamat sa Facebook, salamat sa YouTube, salamat sa Kumu, daan-daan, libo-libo ang natuturuan ko every Monday and Friday na hindi pwede mangyari kung wala tayong technology. So, good morning sa inyong lahat at dahil nga today ay word problems, so umpisa na natin yung word problems natin. Ang pag-aaral ng word problems or ang mabawas-bawasan yung ating anxiety pagdating sa word problems na lagi nating na-encounter, lalo na pagka tayo ay nagtitake ng mga board exams, nagtitake ng mga tests natin sa school, nagtitake tayo ng entrance examination, pati na rin sa IELTS or TOEFL or civil service examinations. So lahat ng mga examinations, karamihan dyan, for sure, may word problems. Kaya naisipan ko, bakit hindi ko kayo bigyan ng tip kung paano ba natin matututunan yung pagsagot ng mga word problems, lalo na at ang Philippines ay, of course, sa Asia, tayo yung number 1 pagdating sa command of English language dahil marunong tayo magsalita, mag-intindi, magsulat, magbasa ng English. So, parehas lang yan ng pag-aaral at pagsasagot ng math problem. Yung mindset natin sa pag-aaral natin ng English as our second language is the same mindset that we need to use pag nag-aaral naman tayo ng mga word problems. At yan yung gagawin natin today. At ang goal natin sa araw na ito ay ang masagutan itong word problem na ito. Ayan. So, yung word problem na yan, medyo, hindi pa pala nyo nakikita. Ito pala. Yan. So, ito yung word problem na sasagutan natin at the end of our live, before the end of our life. At medyo mahirap, medyo challenging, pero yan ang goal natin. Every time meron tayong live with Dr. E, bibigyan ko kayo ng goal. I need to challenge you. And I can assure you that at the end of your 1.5 hours with me, masasagutan natin yung problem na yan. So 5 times the sum of a number and 3 is the same as 3 multiplied to twice a number less 1. What is the number? Ayan. So, yan ang ating sasagutan. Ang tanong, paano natin sasagutan yan? Kung sa tingin nyo imposible, well, magstay lang kayo ng 1 oras at masasagutan nyo to ng sobrang dali dahil ibibigay ko sa inyo ang mga necessary tools na gagamitin nyo para masagutan yan. And speaking of necessary tools para masagutan yan, konting review muna tayo sa ating aral-aralan with Dr. E dahil yan
yung gusto kong matest kung yung mga nanood sa atin last week or yung mga nanonood sa atin ngayong araw na ito ng first time, masasagutan yung pinag-aralan namin on probability or answering word problems involving sample space na medyo challenging at the beginning pero nasagutan din eventually dahil na-visualize natin yung word problem, naintindihan natin yung word problem at nakikita natin yung galawan ng word problem. So yan ang ating sasagutan pagkatapos ito. Ayan, so ito na po ang ating sasagutan ngayon. So sa mga nasa YouTube, nasa Kumu, nasa Facebook, sagutan nyo na yung simple probability problem na ito and I would appreciate it if you can type it in. Salamat po sa mga pahalo-halo, user 73. And Parunga, hello, good morning sa iyo. Mapi, yes, magta-translate tayo today. Kailangan ko ang participation mo dyan sa Kumu. Ikaw ang aking model student sa Kumu. At yung mga model students natin sa Facebook at sa YouTube, I'm sure, busy-busy na sila mag-type kung paano sagutan itong probability question na ito. What is the probability of getting a number less than 5 when you roll a die? Ayan, meron na tayo. Si Rudy, meron ng sagot. Ang isa pa rin nating suki sa Kumu. Si Mapi, meron na rin sagot. Si user 390, good morning from Davao City. Ayan, ang dami nating nanonood sa Davao. At si Fat Felicia, na isa sa mga suki natin, may sagot na rin. Si Keith, meron na rin, 2/3, 4/6, or 2/3. Si Michael, meron din. Si Shinette, meron na ring answer at karamihan sa kanila, 2/3 ang sagot. At sa mga nanonood sa atin na nagtataka kung paano nila nasasagutan yan, it's all about the visualization. At bibigyan ko kayo ng tulong para sa visualization na yan dahil sa sample space natin, 6 na results lang or possible outcome ang meron tayo sa isang die. So sa isang die, pag ni-roll natin to, pwedeng lumabas si 5, pwedeng lumabas si 1, 2, 3, and 4, and 6. At ang hinahanap natin is ang probability or ang posibilidad na ang lalabas ay a number less than 5. At yan ay ang mga yan. Ito ang mga numbers na yan, less than 5, hindi less than or equal to 5. So ang 5 ay hindi kasama. So meron tayong 1, 2, 3, 4. So ang probability of us getting a number less than 5 when we roll a die once is equal to 4/6 or 2/3 or 66.67% kung gusto nyo siyang i-change into decimal using your handy-dandy calculator. So wag kayong mag-alala, hindi ko kayo long divisionin. So palakpakan naman sa mga nakakuha ng sagot. So congratulations sa inyo. Siyempre, nag-level up tayo noon. Tingnan natin kung masasagutan nyo pa rin yung ating word problem. Dalawa lang naman yung aking review word problem for today. Ito yung isa sa dalawa at ito naman yung susunod. So meron tayong standard deck of cards. So kunyari, ito yung ating baraha. So meron tayong baraha. Dapat alam nyo kung ilan ang meron tayo sa baraha. Ano ang probability na ang makukuha natin ay, ano ang kailangan natin makuha? Na kapag kumuha tayo ng isang baraha, itong baraha na to ay even numbered card. So, ano ang probability na even number ang makukuha ninyo kapag pumili kayo ng baraha dito sa ating standard deck of cards? At sa mga nasa Kumu, nasa Facebook, hello, good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Sana samahan nyo ako ng isang oras dahil marami akong word problems. Marami akong problems na isheshare sa inyo. And nakakalungkot naman kung lahat ng word problems na ipapakita ko sa inyo ay ako lang ang sasagot. So I would love to hear from you. I want your participation. At sa mga nagbibigay sa akin ng virtual gift nila sa Kumu, maraming salamat sa inyo. I appreciate it. I-share nyo na yung ating live. Pusuan nyo na ng pusuan yung ating Kumu live at hopefully at the end of this ay may matutunan kayo. So ayan, meron tayong mga sagot. Si Chris Lim, meron 10 out of 26 ang sagot niya. Sabi naman ni Keith, 1/2. Sabi naman ni Jewel, 2/3. Sabi ni Mapi sa Kumu, 20 out of 52. Sabi naman ni user 39, it's 7. User 7340, shout out daw from San Pablo. Hello sa mga taga San Pablo at mga taga Laguna.
At natutuwa ako at nandito kayo at sinusuportahan ninyo ang kababayan nyo sa Laguna dahil ako po ay taga Laguna din. So para mabigyan kayo ng isa pang clue dahil mas visual, mas marami tayong clues, mas nagiging mas madali yung ating pagsagot sa math problems at mas nagkakaroon tayo ng confidence sa sagot natin. So ito yung aking clues. Ayan yung ating standard deck of cards. Sa standard deck of cards, meron diyang 13 different suits at meron tayo, 13 different cards with 4 different suits. At yung mga suits na yan yung heart, yan yung flower or clubs, nandiyan yung diamond, at andyan din yung, ano yung huli? Spade? Tama ba? Hindi. Basta 4 yon. So yan. So ito yung ating standard deck of cards. So ito naman yung ating hinahanap. So, it's all about counting. So, pagdating sa probability, statistics specifically, it's all about knowing how to count and knowing how to count correctly. So, ang sagot na hinahanap natin ay 20 out of 52. So, ayan, 20 out of 52 po ang sagot natin. So, merong mga sagot dyan na tumama. Congratulations. So, sa ilan sa inyo na nag-simplify ng sagot nila, yung pwede yung sagot dyan is 5 out of 13. Or in percent form, it's 38.46%. So yan yung ating sagot natin, sagot natin para sa probability na ito. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo, ayan, may sagot si Imelda, may sagot si Luigi, may sagot si Michael, may sagot si Vincent, at may sagot sila Autumn na suki din natin. Nandito siya. Hi, Autumn. Thank you for coming back. At sana may mahakot ka pang ibang kaklase mo na sasagot sa ating mga math problems. At tulad nga na sinasabi ko, sa pagsagot ng mga word problems, it's all about understanding or being able to do reading comprehension. And 2, kailangan lang na mas mabivisualize natin yung nangyayari sa word problems. Dahil sa pag-aaral ng mathematics, we're not learning mathematics to memorize steps, memorize yung mga procedures, kasi hindi tayo matututo kung magme-memorize lang tayo. So, sa pag-aaral naman ng word problem, kung saan yan ang ating sasagutan o yan ang pag-aaralan natin ngayon, na-associate ko ito sa pag-aaral ng second language. So kung nag-aaral kayo ng English or favorite subject nyo ang English or nag-aaral kayo ng Korean, lalo na sa mga baliw na baliw sa K-pop at sa P-pop. So mga nag-aaral ng Korean, nag-aaral ng Chinese, nag-aaral ng Spanish. So yung mindset at yung paraan ng pag-aaral ninyo ng foreign language, it's the same way as how you learn mathematics. Kasi ang mathematics, it's also a foreign language. We know how to read it, we know how to read it, we need to know how to write it, and we need to know how to say it correctly. So parehas din yan ng pag-aaral ng language at saka ng mathematics. So kung sa tingin ninyo ay mahirap mag-aral ng mathematics, kung medyo iti-tweak nyo yung inyong perception about mathematics at iisipin nyo lang na hindi naman pala ganun kahirap ang mathematics. Medyo challenging, of course, dahil for example, tulad ng foreign language kasi, para yung command. So, halimbawa, Filipino kayo, Filipino ako, imagine nyo, kung itanong ko sa inyo na i-type nyo nga ang letter A sa mga keyboard niyo. So, syempre, dahil naiintindihan nyo yung sinasabi ko, madali nyo matatype yung letter A using your keyboard kung nasa computer kayo or nasa cellphone kayo or nasa iPad kayo. Ayan, si Jeff, nakapag-type na ng A. Si Mappy, nag-type na ng A. Kasi naiintindihan nila yung command ko. And then, pagka ginamit ko naman yung English, can you please type the letter A using your mobile devices? So, syempre, itatype nyo pa rin yung A na pinapatype ko sa inyo dahil nagkakaunawaan tayo. Dahil marunong kayong mag-English, marunong ako mag-English. So, yung command na binibigay ko sa inyo, nagagawa nyo at naiisulat ninyo. Ayan nga, si Imelda, tingnan mo. Dahil naiintindihan nyo yung sinabi ko, na-type niya yung letter A, tulad ni Mappy, Keta Jasmine, si user 734. So, alam nila kung paano i-execute
yung command ko. Pero, paano kaya kung ito naman ang command ko? Tayong hoy hantake, Friday, Friday. Tayong hoy hantake, Friday, Friday. Sabi ni Mapi, subtitle please. So, yan yung, ganito natin dapat tingnan yung mathematics. So, hindi nyo naintindihan yung sinasabi ko kasi Cantonese po yun. Dahil tumira po ako sa China for 2 years. Taingohoy hantake, Friday, is a command kapag ka po ako ay nagugutom. Pupunta ako ng taxi, sasakay sa taxi, sasabihin ko lang sa taxi, Taingohoy hantake, Friday. At alam na nung taxi driver kung saan niya ako dadalhin. At ibig sabihin po noon ay please, dalhin niyo po ako sa KFC as fast as you can. Ngoy. So, yun. Thank you. Or isheshare. So, kung alam natin or kung naiintindihan ako nung pinagsasabihan ko at alam niya rin yung sinasalita ko, ma-execute niya yung command na gusto kong i-execute niya. Pero kung hindi kami nagkakaintindihan, tulad nga ni Mapi, subtitle please, hindi tayo magkakaunawan at hindi natin masasagot yung ating mga word problems. At yan, mga kaibigan, ang dahilan kung bakit tayo merong word problems ngayon. So ito yung aking introduction about word problems. Ang dami-dami ko pang pasakalyo, pero word problems lang po lahat ng yan. At yan yung una nating gagawin. Proper mindset and knowing how to associate certain skill na meron tayo doon sa mga bagay na nahihirapan tayong unawain or intindihin. Dahil kung lahat ng problema or lahat ng challenges na ma-encounter natin sa buhay, lahat yan mahirap. Pero kung igagawa natin ng strategy, tamang strategy, maalpasan natin yung mga challenges na yan. Sa mga teachers, mga students na nanonood sa akin ngayong araw na ito, I hope na nabibigyan ko sa kayo ng idea on how to approach things and how to see kung paano kayo mag-aaral ng mga bagay na mahirap. Dahil yan ang realidad ng buhay. Walang shortcut at walang instant sa mga pangarap or mga gusto nating gawin sa buhay. Lahat yung pinaghihirapan. Tulad ng word problems na gagawin natin ngayon. So, English-Filipino translation. So, since ang dami-dami ko sinasabi about foreign language, tingnan ko naman ang skill nyo sa pag-translate ng Filipino, pag-translate ng English into Filipino. Ayan. So, ito ang ating unang word. Ano sa Filipino ang apple? Ayan, yan. Ano ang apple sa Filipino? Ala, ang dami na sumasagot sa Kumu, si Pat 101010, si Rudy 1028, si Mapi, si User 74. Salamat, Coach Laika, sa paletsyon mo. Coach Laika, si Coach Laika mapapanood nyo bukas. So, tumuto kayo bukas para naman sa lesson ni Coach Laika. And then sa Wednesday, si Kuya Kim at si Robbie Domingo naman. And then sa Thursday, si Coach Laika ulit. And then sa Friday, ako naman ulit. Salamat, Coach Laika, sa paletsyon mo. And sabi nila, or si B26 sa halo-halo nila at sa 0629 sa Carlito, hello. Maraming salamat. At ayan, may mga sagot na sila. At sabi nila, mansanas daw. Siyempre, mansanas. Ayan. So sabi ni Eduardo, mansanas. Sabi ni Wally, mansanas. Sabi ni Eloisa Rodriguez na nasa Cebu, hello, Cha. Good morning. Ayan, napakita ko yung sagot. Sabi naman ni Michael, it's mansanas. Sabi naman ni Carl Shaw, I love you, Dr. E. I love you too. At sa lahat ng mga nanonood sa akin, I love you all for supporting my channel and for encouraging me to do this dahil nakakalungkot kung walang manonood sa akin habang nagbibigay ako ng lesson about word problems, di ba? So, mansanas daw. Mansanas ba or mansanitas? Mansanas ang sagot. So, ano naman yung mansanitas? Ano ang English ng mansanitas? So, kung ang mansanas ay apple, hindi pinagkasama sa pinapahulaan ko ngayon dahil ang susunod nating word, so palakpakan sa mga sumagot, sa mga nasa Kumu, YouTube, at saka sa live natin sa Facebook. Hello, good morning. I-share nyo na po yung ating lesson for today para sa mga kaklase ninyo. Ito ang ating second word. Ang second word natin ay orange.
Ano sa Filipino ang orange? Yan. So sige, isulat nyo lang. Hindi ko muna babasahin for the benefit of the people who are trying to guess what that word is. Or hindi man nag-guess pero alam din ang sagot or nag-iisip kung ano ba ang Filipino or kung ano sa Filipino ang orange. Pwede ba ang orange ba na prutas ay parehas lang sa orange na kulay sa Filipino o magkaiba sila? So ano po ang ating sagot? Sabi ni Michael, dilaw daw. Sige. Push natin yan, Michael. Yung dilaw. Lagdagan mo ng red para magsakto yung kulay. So, dilaw daw sabi ni Michael. Sabi naman ng mga... Sabi ni Luigi, ano ba, prutas ba or kulay? Alam mo, hindi ko din alam kung prutas o gulay. Parehas na lang. So, yon. So, ang sagot na hinahanap natin ay, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Sabi ni 062594, Dalandan. Sabi naman ni Rudy, dalanghita daw. At may mga nakikita ko dito, lugaw. Lugaw ba to? So, ito po, hinahanap po natin is tamang sagot, ha? Ayan. Kahel ang ating hinahanap na word. So, palakpakan sa mga nakakuha ng tamang sagot. Ayan, meron na pala akong susunod na kulay or prutas. Green. Medyo malakas ba yung background music ko? So, kung medyo malakas, let me know para hinaan ko. Kasi hindi ko rin naririnig dito eh. So, yes, kahel. So, kahel si Princess, si Divina, kahel din, sabi ni Zion, kahel, sabi ni Jessa, kahel. So, ang daming may alam ng kahel. Good job naman. So, palakpakan sa mga magagaling sa Filipino. So, pasalamatan ninyo ang mga Filipino teacher nyo mamaya dahil alam na alam ninyo ang Filipino or kung ano sa Filipino ang orange. So, paano naman ang green? So, ang green ba? Meron ako nakikita dalawang sagot. So, ano ang tamang sagot? Or isa lang ang tamang sagot. So, titingnan natin yan kung ano ang sagot mamaya. Si Marky Crackling, meron na. Si Jasmine, meron na. Si Servant Bridge Fam, meron na rin. Si Doc Pierre, meron na rin. User 6453914, meron na din. At ang lumalabas ditong mga sagot ay berde at luntian. So ano ba ang tamang sagot? Sagot. Berde or luntian. At ang hinahanap po nating sagot ay luntian. Dahil po ang berde, yes, ginagamit natin ang berde sa salita natin. Pero ang berde kasi is salitang hiram. Pwede naman sabihin na Tagalog din yan or Filipino. Pero mas Filipino ang luntian. Dahil ang luntian, yan yung ginagamit natin salita bago dumating ang mga Kastila. At nung dumating ang mga Kastila, berde daw yung ating kulay na yan. So, naging berde na. Yan. So, luntian po. So, palakpakan sa mga sumagot ng luntian at sa mga nakakasagot dito sa Zumo, sa Kumu, at saka sa Facebook natin. So, palakpakan ulit sa inyo. So, si Mapi, alam na alam ang luntian dahil siya ay Pinoy na Pinoy. At yes, ito po ang aking favorite color dahil ito po ang ating school color, Animo Lasal. Kaya ang ginamit kong example ay green. Hindi po. Gusto ko lang gamitin talaga yung green dahil I'm sure berde kasi yung sasagutin ninyo. Sabi ni Jerwin, luntian ng old-fashioned word, berde yung commonly used. Yun. So, yun naman ang kanyang explanation kung bakit berde yung ginagamit natin. And yes, pwedeng green, dahil alam naman natin na ang Filipino ay, ang wika ay buhay. Dahil yan ay buhay, maraming ng version or marami na lumalabas sa words na ginagamit natin sa pang-araw-araw. Dahil, kaya po ang tawag sa ating wika ay wikang Filipino. So, pasintabi na po sa mga Tagalog, as sinasabi nila ang kanilang wika daw ay Tagalog dahil hindi na sila nagbibisaya. Pero po, ang politically correct
Wow, Kuya Kim? So, kumukuya Kim po ako ngayon. Ang politically correct or ang tamang description ng lengguwahe natin, kung nasa ibang bansa kayo, ay Filipino. Hindi po Tagalog dahil ang Filipino ay nandyan na, sakop na dyan ang Hiligaynon, andyan na rin ang Ilocano, andyan na rin ang Bisaya, andyan na rin ang wika ng Tagalog. So, sama-sama na po yan. So, Filipino po ang ating wika. Yun po ang ating official language. At yung Tagalog, wika pa rin yan, pero sa ibang region lang nag-e-exist sa Philippines. Yan. So, palakpakan naman kay Dr. E dahil nag-effort siya para mag-research nito. So, yes. So, kaya nga, sinishare ko sa inyo or medyo pinrepare ko kayo sa translation dahil yan ang pag-aaralan. This is what we're going to be learning today. We're going to be working on answering word problems. And in answering word problems, all we need to do is to learn how to translate verbal statement into numerical statement. So, yan. So, yan yung mga words na gagamitin natin at i-associate natin yung mga words na yan sa 4 basic operations. So, hinay-hinay lang muna tayo. Hindi ko kayo bibigyan ng word problems on related rates or word problems on optimization or word problems on word problems na mahirap sagutan. So, ang word problems na pag-uumpisahan natin is word problems na gumagamit ng 4 basic operation or ng order of operations. Sa addition, meron tayong increased by, added to, sum of, at plus. So yan yung ating mga words associated with that operation. Ang operation of multiplication, associated naman dyan ang mga words like multiplied by, product of, tsaka times. So, yan yung mga words or phrases na associated sa operation of multiplication. At sa operation of subtraction, decreased by, subtracted from, difference of, minus, less, less than. So, yan yung ating mga words sa subtraction. At pagdating sa division, divided by, quotient of, per, at over. Excuse me. So, yan yung mga words na gagamitin natin at yan yung mga words na makikita ninyo sa mga word problems na ita-translate natin from verbal statement into a numerical expression. So, without further ado, ito na yung ating unang example. So, let's say, yung ating word problems, meron dong phrase sa ating word problems na a number increased by 2. So, ang titingnan nyo lang dito is yung salitang or clue about sa operation na gagamitin natin at yung gagamitin nating expression. At dito, nakikita na nga natin si increased by. So, alam na natin na addition yung gagamitin nating operation dito sa statement na ito. And to be able to mathematically answer this, kailangan natin siyang i-translate sa language or sa command na pwede natin gamitin na universal at maiintindihan ng lahat. So from English, exchange natin siya mathematically. So a number can be represented by any letter. Kasi masyadong mahaba kung ilalagay natin a number and then plus 2. So, ang pwede natin diyang expression ay x plus 2 at ang isa sa mga pinaka-popular na letter na ginagamit natin sa algebra at sa mathematics ay ang x, pero hindi tayo limited sa iisang letter lang. So, pwede ang x, pwede rin siyang n plus 2, so pwede rin siyang m plus 2, or w plus 2, or any letters in the alphabet, kasi ang letter na yan, ang tinatawag natin sa math na variable, it's called variable kasi it varies or nag-iiba-iba. So, itong certain number na to, increased by 2, yung hahanapin natin, and from English, na-translate natin siya into mathematical notation, or more specifically, tinatawag natin yung algebraic expression. So, yan yung ating algebraic expression. So, kung 2 plus n ang ating expression, tama pa rin ba yung sagot natin? At tama pa rin ba yung translation natin? Aba, syempre po. Tama po dahil sa mathematics, meron tayong tinatawag na commutative property from the root word commute
or nagta-travel. So, commutative, it means kahit pagbaliktarin mo yung expression, parehas pa rin yung value niya. So, ang n plus 2 ay parehas lang ng 2 plus n dahil sa tinatawag natin commutative property of addition. Ayan. So, Kuya Kim na naman ang aking peg dyan sa explanation ko na yan. So, ayan. Ang dami mo nasagot. Si Net, sabi niya n plus 2. Ayan. Sabi naman ni Shinet, let x the number and x plus 2 yung expression. Si Michael naman, gumamit ng ibang letra. A naman siya. At sa Kumu, si Mapi, x plus 2. Si user Conive, x plus 2 din. So, ayan ang ating mga matatalinong Kumu friends natin at sa Facebook at sa YouTube natin. Ang dami rin sumasagot. So, yan, palakpakan naman sa inyo dahil alam na alam nyo mag-translate. So, yan. Diyan natin in-associate yung translation na ginawa natin kanina. From apple to mansanas, from orange to kahel, to green to luntian. So, sa mathematics, ganun din. Kung meron tayong word problem, kailangan alam natin kung paano siya i-translate into a numerical statement or algebraic expressions na tinatawag. At sabi ko nga, meron tayong 4 basic operations. So, paano naman kung ang ating verbal operation ay a number decreased by 5? So, a number decreased by 5, ang ating operative word na hinahanap ay decreased, which means bawasan. So, minus ang gagamitin natin dyan. So, alam kong yung mga nandito ay alam na kung paano isusulat yan at itatranslate. Si Meds, x minus 5 daw. Si Mapi, x minus 5. Palakpakan naman sa ating mga Kumu friends. Si Clever Mind, you are very clever today, Clever Mind. It's x minus 5, n minus 5. Fat Felicia is also n minus 5. Parehas nung kay Joshua at ni Jean Gokong at user Conive B minus 2. So yes, tama po yung inyong mga expression na tinatawag or numerical expression na tinatawag, x minus 5 or n minus 5 or b minus 5, sabi ni user Connie. Paano naman kung sinulat ko is 5 minus n? Tama pa rin ba yung translation ko doon sa ginawa kong algebraic expression na 5 minus n? Yes or no? Sabi ni Mapi, wrong daw yan. So yes, mali po yan kasi ang 5 minus n po ay hindi kaparehas ng n minus 5 dahil sa mathematics, it needs to be exact at ang value natin ay hindi magkakaparehas kung pagbabalik rin natin yung ating expression. So let's say ang n natin ay 10. So 10 minus 5 is equal to 5. Pero ang 5 minus 10 ay hindi po 5. Ang 5 minus 10 ay negative 5. At ang 5 at negative 5 ay magkaiba ng value. Dahil ang ating subtraction, hindi nag-a-apply yung tinatawag nating commutative property sa subtraction. Nag-a-apply lang yan sa addition at dito sa susunod nating operation na gagamitin, which is multiplication. So 5 minus n, mali po yan. Pero kung gusto nating itama yung 5 minus n, so i-change natin yung ating verbal statement. I-correct natin yan into 5 decreased by a number. So, make sure when you're translating, kailangan talaga is yung words na gagamitin natin ay tumpak doon sa translation natin. Otherwise, magkakamali tayo ng sagot. So, yan ang ating tatandaan about verbal expression. At kung meron naman tayong product of 10 and a number, so ang keyword natin dyan ay product at a number can be any letter. So, ang product ay associated with the operation of multiplication. So, meron na mga sumasagot agad kung ano ang ating verbal translation dito. So, tama ang mga nakikita kong sagot. Good job. So, i-highlight ko muna yung sinabi ni Vincent kanina. Subtraction is not commutative. So, alam na alam niya yung property of numbers na tinatawag. So, subtraction, hindi nag-a-apply ang commutative. So, sa product of 10 and a number, marami tayong version yan. Dahil multiplication yan, sa mathematics, marami rin tayong representation or symbols na ginagamit sa operation ng multiplication. Pwede natin siyang i-represent using this symbol, 10.x. So, dot is also an operation of multiplication. At yung x natin, yan yung ating variable or yung ating
representation ng a number. So, kaya natin ginagamit yung dot kasi imagine nyo kung ginamit kong symbol ay x din. So, ang mangyayari niya parang 10xx, which is confusing kasi baka isipin natin is 10x squared yung ating expression when in fact it's supposed to be 10 times x. At pwede din tayong gumamit ng parentheses. At pwede rin tayong gumamit ng just a number and a variable. So, yan yung mga version natin when it comes to multiplication that we should be aware of dahil nga, sinasabi ko sa inyo na ang mathematics is like learning a foreign language. We need to know how to read it and we also need to know how to write it correctly. Tulad ng mga punctuations natin sa English, lessons natin. So, kailan natin gagamitin yung semicolon? Kailan natin gagamitin yung colon? Kailan natin gagamitin yung quit? So, dapat alam natin paano gamitin yan dahil kapag mali ang placement natin ng mga punctuation, mag-iiba na yung meaning ng ating sinasabi. Tulad din sa mathematics, we need to know how the symbol works and how to place it so that we'll be able to answer the problems correctly. So, yan. So, yan yung mga sagot. Uy, si Kylerel, salamat sa iyong paleksyon. Favorite ko ang leksyon, kaya kung meron kayong paleksyon sa akin, just keep on coming. And maraming salamat sa mga sagot ngayong araw na ito. Si Vincent, tama. Si Archimedes, tama din. Si Gwyneth, tama din. Si Marge, tama din. Si Clever, tama rin. Si Joshua Santos, tama rin. Si Gosen, tama rin. Ayan, congratulations. Uy, dalawa na paleksyon. Uy, patatlo na pala paleksyon sa akin ni Kyla. Thank you, Kyla Rel, sa iyong generosity ng iyong paletsyon. Uy, tatlo ng lechon. So, bigyan kita ng isang bagsak dyan ng aking pa-party-party sound effects. So, yan ang ating translation sa operation of multiplication. So, paano naman dito sa operation na ito? Half of a number. So, half of a number, uy, may paharana si Angelo Mendez. Hello, Angelo Mendez. Salamat sa iyong first time po ata makakita ng harana doon sa aking Kumu verbal or Kumu live. So, salamat sa iyong paharana. So, half of a number, one half of, tulad na sinabi natin, ang word na of ay multiplication of a number. So, pwedeng X, pwedeng N, pwedeng P, si Mapi, si User Connie, si Adti, si Mang Boy. Uy, si Mang Boy, good morning uli kay Mang Boy. Andito sa Mang Boy ngayong Lunes ng umaga dahil kasama natin siya nung Friday. Sir Doringo, good morning. Miguel, good job. At ang sagot na hinahanap ko dito ay pwedeng half of X, pwedeng X over 2, at pwedeng 1/2 parentheses of X. So, yan. So, hindi siya pwedeng 2 over X kasi mag-iiba po ng statement. So, hindi siya pwedeng 2 over X. So, si Lervig, ayan, 1/2 of A, pwede din yan. Si Michael, kung ganito din yung representation ninyo, tama din yan. Kasi kung A, halimbawa, ang A ni Michael, let's say half of A, ang A ay 10. So, pag ni-replace natin si 10 dun sa A, half of 10 is 5. Diba? So, tama ang inyong mga sagot. So, palakpakan sa inyong lahat na sumasagot. Ayan, si Leonides, si Poch, si Lervig. Congratulations. And good job kayo dyan sa pagkuha ng half of a number. Paano naman kung meron tayong 7 divided by a number? So, 7 divided by a number. So, divided by nga. So, ang pinaka-expression natin dyan is ito yung pinaka-common na or unang-una nating symbol na ginamit sa division. So, in division, just like multiplication, marami tayong representation ng operation of division sa mathematics. So, pwede yang ganyan, pwede rin yang ganito. 7 over X. 7 divided by a number. Pero ang X over 7 ba, acceptable pa rin kung magkakabaliktad yung ating numerator at saka denominator? Comment down below. Is 7 over X the same as X over 7? O ayan, sila Autumn, sumasagot na naman. At sila Fat Felicia, nakasama ko every Monday. Si Imelda, andito din. Good morning sa inyong lahat. Si Louie, good morning. Sabi ni Louie, no. Sabi ni Lervig, no. At yan ay, sabi ni Miguel, no. Sabi ni Meds,
No din. At sabi ni Sir Doringo, ni Adti, at ni user 712, it's a no. So, palakpakan dahil hindi po sila magkaparehas. Hindi po siya parehas. So, hindi po siya ang tamang translation natin ng 7 divided by a number. And if you want to correct this, all we need to do is to change our verbal statement na magiging correct doon sa ating x over 7. So, pwede natin siyang isulat as a number divided by 7. So, yan. So, tandaan ninyo yung inyong mga words, operations na dapat gamitin dahil lahat ng yan kailangan ay specific pagdating sa pag-aaral natin ng numbers. So, yan. So, I guess, alam na alam nyo na yung inyong mga dapat sagutin at sagutan. So, hindi na po ako mag-explain ngayon. It's your time to shine. Isulat nyo na po ang ating sagot dito sa expression natin. Difference of a number and 8. Sir Doringo, kung reciprocal ang hinahanap, pwede. Yes. Kung lalagyan natin ng word na reciprocal of 7 divided by x, then magiging tama yung sagot natin. Of course. Yan, sila Miguel, may sagot na. Si Sofia, good morning sa sagot mo. I mean, good morning at meron ka ng sagot. Si Sir Doringo, yes. Tres Fernandez, maraming salamat sa pahalo-halo mo at saka si Meds. At sa mga kakapasok lang, i-share nyo na yung ating lesson dahil meron pa tayong 30 minutes. Actually, more than 30 minutes. So, makakahabol pa yung mga gustong humabol. So, just keep on sharing and keep on typing your answer dahil gusto ko yung mga sagot ninyo. Dahil ang mga sagot nyo ay x minus 8, sabi ni Louie, sabi ni Archimedes, x minus 8, sabi ni Master Kat Joya, x minus 8, sabi ni Autumn na ating suki every Monday ay x minus 8 din. Sabi ni Miro, hi Ma'am Miro, good morning, x minus 8 din ang sagot niya. Imelda, x minus 8. Si Gosen, x minus 8. Si Louie, x minus 8. Si Asterialex ng Kumu ay tama rin ang sagot dahil ang ating sagot na hinahanap ay x minus 8. Ayan. So, good job sa inyong lahat. Chloe, salamat sa iyong pa-chocolate, milk chocolate na pa-virtual game. So, x minus 8. So, I guess, alam nyo na ang mechanics ng game. So, kung meron akong a number increased by 10, paano nyo na maisusulat yan? In verbal or in numerical expression. Shelly 44, hi din. And kay Asterialex, x plus 10 daw. Sabi ni Adti, 10 plus x. Sabi ng ating mga friends sa Facebook at sa YouTube, sabi ni Lervig, x plus 10. Sabi ni Chris, n plus 10. Sabi ni Mavids, x plus 10. Sabi ni Fat Felicia ay x plus 10 din. Or n plus 10 naman kay Fat Felicia. Ayan, si 86707. Tama din ang sagot niya. So, palakpakan sa inyong lahat. So, alam na alam niyo nang mag-translate. Alam niyo kung nasa klase ko kayo, makaka-A na kayo agad. So, ito yung gusto ko pag nagtuturo ako sa Kumu, sa Facebook at saka sa YouTube. I can be myself. At maswerte kayo. Alam ni Ma'am Carla yan, na dito sa California, dito sa Amerika, so, kwentuhan lang tayo ng konti. Dahil marami pa tayong oras. Dito kasi sa Amerika, medyo hindi kami nagpapakita ng personality namin. So, sa mga teachers sa Philippines na mag-a-aspire maging teacher dito sa Amerika, huwag kayong masyadong magbibigay ng personality nyo sa first year of teaching niyo. You need to be stoic. You need to be poker face dahil iba ang kalakaran dito sa Amerika. Kailangan seryoso ka para makapagturo ka. Dahil sa Philippines, pwede kami maging ganito, pwede kami maging lively, pwede kami maging friendly, pwede tayong ganitong mag-interact. But here, in the Western Hemisphere, teaching is a little bit different and we're not usually teaching like this. That's why every time na magla-live ako, excited ako dahil pwede ako mag-smile at pwede ako magbigay ng personality ko. Dahil alam ko na ang mga nag-aaral, dito ay hindi ako babatuhin ng water bottle. So, yan ang ating x plus 10. Good job. Paano naman yung... Ay lang. Wala na. Nasabi ko na yung sagot. So, dad na po ito. Hindi na po ito isasama. Third of a number.
Sa inyong kaalaman, ang third of a number is 1/3 times x or x over 3. So, magkaiba yung a number raised to 3 or a number to the third power. So, magkaiba yon. Pag sinabi third of a number, fourth of a number, fifth of a number, half of a number, ibig sabihin po niyan ay fraction. Or, imumultiply natin siya sa fractions natin all over the denominator. So, yan. So, pasensya na. Lumabas na, excited agad ako. So, lumabas na yung sagot. So, ito, walang sagot. Twice a number increased by 5. Ano ang expression natin dito? Twice a number increased by 5. Dalawang operations ang gagamitin natin dito. Yan. So, challenging naman. Sabi ni Gosen, habang nagsasagot kayo, i-highlight ko yung kanyang tanong. Paano po ba gumaling sa math? Tulad na sinasabi ko, hindi po ito paninermon. Pero ang math, just like any skill, you need to practice. Kung gusto nyo gumaling sa basketball, laro kayo ng basketball every day para maging magaling kayong basketball player. Kung gusto nyo gumaling sa paggigitara, maggitara kayo every day para gumaling kayo at makapagtugtog kayo ng gitara. Parehas din sa math. Kung gusto niyo gumaling sa math, hindi kayo gagaling pag nanonood lang kayo ng ating conversation, nanonood lang kayo ng Kumu, nanonood lang kayo ng video ni Dr. E. Kailangan meron kayong sarili nyong notebook at meron kayong sariling papel at ini-execute ninyo yung inyong mga sagot using your pen and paper dahil yan ang way ninyo kung paano kayo mag-practice. Kung naglalaro kayo ng basketball everyday para maging magaling na basketball player, kung naglalaro kayo or nagpe-play kayo ng gitara para maging magaling na gitarista, ganun din sa mathematics. Walang shortcut. If you want to be good at mathematics, just keep on practicing, keep on answering those drills or problems at the back of your book or dun sa mga exercises sa inyong mga textbook at gagaling kayo. Ayan. Practice lang po. Sabi ni Rudy, 2x plus 5. Sabi ni user 73, 2x plus 5. Sabi naman ng ating mga friends sa YouTube na si Princess, 2x plus 5. Sabi naman ni Arlene, 2x plus 5 din. Pwede rin namang i-represent nyo yan with parentheses. So, tama rin si Michael. Salamat sa pag-inject mo ng bagong expression. At si Candice. Wow. Smart ka dyan, ha? So, Candice ay 2x plus 5. So, ang sagot na hinahanap natin dito ay 2x plus 5. So, good job sa inyong lahat. So, just like any other problem, kapag nag-i-increase yung ating difficulty, kailangan sasabayan nyo yung increase ng difficulty level natin. So, 5 times a number less 7, alam natin ang sagot natin dyan ay 5x minus 7 dahil dalawang operations yung gagamitin natin. So, paano naman kung ang expression na hahanapin natin ay a little bit challenging dahil less than 30 minutes na lang ako, ibibigay ko na itong 2 less than a number. So, sa 2 less than a number naman, x minus 2, yung ating expression. Actually, dapat ipapasa sa inyo yan eh. Pero anyhow, kapag narinig natin or nakita natin yung less than na phrase sa ating math expression or sa ating math problems, 2 less than a number, unang papasok sa atin sa 2 less than a number, 2 less than a number, karamihan sa inyo, or sa atin, 2 less than a number would be 2 minus x. Kasi less than, and then, a number. So, 2 minus x po, hindi po yan yung ating translation sa 2 less than a number. Ang translation po natin sa 2 less than a number should be x minus 2 kasi we're looking for a number that, or we're trying to subtract 2 from a number para maging less than 2 siya. So, pag nakakita tayo ng less than a number, it should be the variable first and then yung 2 at the end. Kasi we're looking for or we're subtracting 2 from a number, kaya 2 less than a number should be x minus 2 at hindi 2 minus x. Pero, kung ang sinabi or kung ang nakasulat ay 2 less a number, 2 less a number, hindi na yan x minus 2. It will be 2 minus
x kasi hindi siya less than. So, tingnan nyo, kapag meron lang konting difference dun sa ating verbal phrase, mag-iiba na po yung value ng ating translation. So, tanda natin pag less than a number, magiging hindi mo reciprocal, but we need to think of a number being subtracted to that, or let's say 2 being subtracted from a number, kaya 2 or x minus 2 yung ating sagot. So, yan yung ating iisipin kapag meron tayong expression tulad ng example ko dito. Ayan. So, 2 less than the number should be x minus 2. You are subtracting 2 from a number, pero kung ang meron tayong expression is a number minus 2, so ang ating expression would be x minus 2. So again, medyo nakakalito yung pagdating sa subtraction at saka sa division. You really need to know your words and how they're constructing it, at kailangan nagtutugma yung meaning niya sa statement, sa English statement, at saka sa ating numerical expression. Otherwise, magkakamali tayo. So, yan yung ating, tatandaan kapag meron tayong less than at saka less doon sa ating word problem. So, paano naman kung ito yung ating expression? So, hihirapan natin ng konti. 5 divided by 3 times a number increased by 1. JC Munek, 1206. Sir, I want to do live streaming also teaching math. Are you using other apps for your presentation? JC, just do it. We need more content creator na nagsistream, at itong streaming, sobrang effective nito kasi yung interaction natin is instant, yung interaction natin is live. So, yung app na ginagamit ko, gumagamit lang ako ng computer ko, ng keynote ko, or PowerPoint. So, yun yung ginagamit ko sa live. And then, StreamYard yung ginagamit ko para yung setup ko sa computer ko ay lumabas sa Kumu, lumabas sa YouTube, at lumabas sa Facebook. Yan. So, magbibigay ako ng topic about this later on, about kung paano mag-stream. So, sa mga interesado maging streamer, educator, tulad namin ni Coach Laika at ni Kuya Robbie Domingo at saka ni Kuya Kim, bibigyan ko kayo ng ibang live para dyan, at ipapakita ko sa inyo yung secret ko kung paano ko ginagawa yung setup na ito. Ayan. So, may mga sagot na tayo. Si Michael, 2x, ay, hindi pala yan. Sorry, napahuli-huli lang. So, ito yung mga sagot. Ang dami ko nakikita mga sagot. May mga parentheses, merong walang parentheses. Pero paano nga ba natin sasagutan yan? Ito yung version ni Princess Dumas. 5 over 3 times n plus 1. Sabi naman ni Lervig, it's 5 over quantity 3x plus 1. Sabi naman ni Imelda, it's 5 over 3x plus 1. Sabi naman ni Jordan, it's 5 over 3x or quantity 5 over 3x plus 1. At sabi naman ni Kerwin is ganito naman yung version niya. So, ano ba ang version na hinahanap natin? Si user 7341, meron ding version. Si AdT, meron din siyang sariling version. Si Lady Joe, meron din siyang sariling version. Isusulat natin yung yung tanong. 5 divided by 3 times a number increased by 1. So, ang sagot po na hinahanap natin dito, so dyan papasok yung ating kaalaman sa order of operation, and at the same time, yung ating paghimay doon sa ating mga words na ginagamit, dahil ito po yung tamang expression dyan, 5 over 3x plus 1. At kung itatype po natin yan using parentheses, ito yung pwede nating version dyan. 5 over 3x, yung 3x dapat nasa parentheses plus 1. So, pwede siyang ganito or pwede rin siyang ganito yung version niya. Pero kung ang version nyo ay walang grouping symbol, medyo maiiba yung sagot kasi without the grouping symbol, 5 over 3x plus 1, ang 5 over 3x, 5 over 3x plus 1 without the grouping symbol, ang ibig sabihin niyan kapag translate na natin sa mathematics ay
5 over 3x plus 1. So magiging ganyan na po yung possible solution ng ating expression. Kaya kailangan alam natin yung parenthesis na gagamitin natin. So sabi dito, 5 divided by. So ito yung ating unang set of clue. So 5 divided by 3 times a number, 3 times a number increased by ano ba yon? Increased by 1. So increased by 1, dapat lahat ito mag-i-increase ng 1. So ito yung pwede nating expression, or pwede din natin siya isulat as 5 over quantity 3x plus 1 at magkaparehas lang siya ng value katulad ng value dyan sa ating expression. So yan yung expression natin, kaya napakahalaga na alam natin yung mga symbols na ginagamit natin dahil konting pagkakaiba sa ating mga symbols na ginagamit ay magkakaroon na tayo ng ibang meaning sa ating mga expression. Kaya yan ang dapat nating tandaan para masagutan natin yung ating goal for today, dahil ito yung ating goal natin na masasagutan na natin maya-maya po lamang. 5 times the sum of a number and 3 is the same as 3 multiplied to twice a number less 1. So mag-uumpisa na tayong mag-solve ng mga math equation using our verbal translation. So paano natin yan masasagutan? Siyempre, ihahanda na natin ang sarili natin dahil malapit na tayong mag-express ng word problem using our expression. Pero bago yan, sa mga nag-online class nating ngayong mga kabataan at mga teachers na nag-online class, ito yung tip sa inyo ng estudyante ko sa Chapman University kung paano kayo mas magiging komportable at makakakuha ng mataas na grade sa inyong mga online classes. Online class? Piece of cake, right? Wrong. Thinking you'll be able to wing it and get by with charm and good looks alone? Hate to break it to you, but like I said, this is an online class, so no one is seeing those batting eyelashes. First thing, wake up. Check your email. Grab a coffee, maybe 2. Buckle down for a lecture. Done already? No. Go back. Actually listen this time. Take notes. You'll need them. There we go. Next up, read the textbook. No, really, read it. It helps. Check your assignments. See what's due? Think that's enough for the day? Take a break. You've earned it. Go for a walk. It's raining. Read a book. Watch TV. Don't try to do it all in one day. It can take 2, 3, all week to get it done. Now just remember, breathe. Again. Good. Time for the quiz. Get your notes and settle in. Better? Good. Enjoy your weekend, because on Monday, we start again. Ayan. So yan yung routine na kailangan natin sa ating mga online classes. Mga nag-work from home, sa mga teachers natin, we need to follow our routine tulad ng routine na ginagawa natin every Friday at saka Monday dito sa ating Kumu, Facebook at YouTube Live. May magandang tanong sa akin si Louie Diesta. Sabi ni Louie, ano pang verbal translation ng 5 over quantity 3n plus 1. So kung ito yung ating verbal translation, yung ating verbal problem would have been 5 divided by the sum of 3 times a number increased by 1. 5 divided by the sum of 3 times a number increased by 1. So, yun yung magiging translation niya. So, hindi siya kaparehas doon sa nauna nating translation a little while ago. At, yan yung sasagutan natin maya-maya lamang dahil malapit na naman akong maubos ang oras. Hindi ko na naman namalayan na wala na lang akong 15 minutes. At ito yung ating equation. Kanina yung mga sinagutan natin is expression. So, meron tayong expression at equation sa mathematics. At ngayon, magsosolve na tayo ng mga equation. Now, yung lesson natin 2 weeks ago, kung paano hanapin or bakit hinahanap natin ng x
So, sa mga hindi nakapanood ng ating video na yan, nasa YouTube natin yan at nasa Facebook page natin yan. So, pwede nyo panoorin yung live natin about solving equation dahil alam na natin kung paano natin sagutan ito. So, 2x plus 3 is equal to 9. To have x by itself or to solve the equation, we need to subtract 3 on both sides and then magkakaroon tayo ng 2x equal to 6 at para mag-get rid natin yung 2, we divide both sides by 2 so that x is equal to 3. So, very straightforward, very simple, very easy. Kung nakita natin tong problem na to sa UPCAT, sa Civil Service Examination, sa LET ninyo, sa board exam ninyo sa engineering, kayang-kayang yung sagutan yan ng walang pag-aalinlangan. Pero, paano kung ang nakita nyong tanong sa inyong mga college entrance test ay something like this? Paano nyo na siya sasagutan? So, dito na kayo medyo mapapaisip. Paano ba natin sasagutan yan? Sige, isip-isip muna, basa muna, kailangan tama yung pag-construct natin na equation para tama yung sagot natin. So, twice of a number increased by 3 is the same as 9. What is the number? So, yan yung napaka-popular na word problem na usually nakikita natin sa mga standardized test. At ang kailangan lang natin gawin dito is i-translate natin yan into numerical expression. So, twice of a number increased by 3 is 9 is 2x plus 3 is equal to 9. Dahil twice of a number is 2x, increased by 3 is plus 3, is the same as, yun yung ating equal sign, 9. So, diyan natin napapasok yung ating kwentuhan kanina about translation. Na sa mathematics, kung kaya nating i-translate yan into correct numerical equation, masasagutan natin ng madali yung ating math problems. Dahil from verbal statement, na-change natin siya into numerical statement ng tama, operative word, tama. Dahil kung mali yung translation natin, mali din yung magiging sagot natin kahit alam na alam pa natin yung ating math procedure. So, when it comes to word problems, it's going to be more challenging kasi dalawang skill yung kailangan nyo ngayon. Reading comprehension and translation from word into math language bago papasok yung alam ninyo sa algebra. Kaya medyo challenging talaga ang word problems kasi kung lahat ng math problems ay as simple as 2x plus 3 is equal to 9, mas madali na natin siyang masasagutan. Pero kung word problems na yan, kung hindi tayo marunong mag-translate, medyo yung confidence natin is hindi ganun kataas kung para sa 2x plus 3 is equal to 9. Yan po ang aking sermon for today sa pagsasolve ng ating equation. So ngayon, kayo naman. A number decreased by 2 is 10. What is the number? Ano yung number na hinahanap ko dito? Meron na agad sagot si Mapi, tsaka si Emperor. Si Mapi, si Emperor, si Miguel Fetz, 1977. Uy, si Miguel Fetz, 1977 ka pinanganak? Meron na rin si User 46. Sorry hindi ko gustong i-booking yung iyong edad. Pero na-stuck ako sa 1977. Kakapanood ko lang kasi nung Wonder Woman 1986 ba yun? Ayan, may mga sagot. So, ang sagot na hinahanap natin dito, kung alam natin siyang i-translate from verbal to numerical, kailangan siyang maging x minus 2. At ang x minus 2, pag sinagot natin dyan, sabi ni Lervig is 12, sabi ni Poch is 12, sabi ni Abigail, it's 3. Sabi ni Imelda, it's 12. Sabi ni Fat Felicia, it's also 12. At ni Master Kat Joya na suki din natin sa ating Kumu Live. At si Autumn, na isa pa rin nating suki. So, si Angs, mukhang nalit ka ata, Angs, ng dating. So, tama pa rin yung sagot mo. Good job ka dyan. At yes, palakpakan sa mga nakakuha ng tamang sagot dahil if we add 2 on both sides, x is equal to 12 ang ating expression. So, yan. So, paano naman kung the product of 4 and a number less 5 is 11? What is the number?
So kulang-kulang 10 minuto na lang po ang ating nalalabi para maisagot natin yung ating expression kanina. So, okay lang, Angs, kung na-late ka. At yung mga kaklase mo dito ay kanina pa natin tinuturuan o nagpa-participate sa ating lesson. So, thank you. So, ano naman yung number na hinahanap natin dito? Sabi ni user 46. May sagot na siya. Si Mappy, meron na rin. Si Dubdrows, meron na din. Si user Xnix, meron din. So ano ba ang tama doon sa mga numbers na nakikita ko? Meron akong nakikitang 4, meron akong nakikitang 6, meron akong nakikitang 12, meron akong nakikitang 8. So ano yung number na kailangan natin? I guess mas magiging madali yan kung meron kayong clue. So dapat tama yung translation ninyo. At ang translation na hinihingi ko dyan should be 4x minus 5 is equal to 11. So ano ang x or number na hinahanap natin dito? At ang hinahanap nating number dito ay add 5 on both sides, divide 4 on both sides. Ang x natin dito ay 4. Yan. So tama si Michael, tama si Joe Benson, tama rin si Master Kadjoya, tama rin si Autumn, tama rin si Angs, tama rin si Chris, Cecilia, tama din. At yung ating mga suki, tinawag ko kanina mga suki natin yun kasi natatandaan ko yung mga names nila. Sila yung nandito din nung ating lesson on probability. So palakpakan sa mga tumama ang sagot. Maraming salamat sa inyong pagsagot. So paano naman kung ito yung ating hahanaping na tanong? At ang ating hahanaping tanong ay, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa dahil 10 minutos na lang ang nalalabi para sa akin. Sagutan na natin itong ating word problem na hinahanap sa ngayon. Ano ang number na kailangan nating hanapin dito sa expression na ito? 5 times the sum of a number and 3 is the same as 3 multiplied to twice a number less 1. Sige nga, tingnan natin kung makukuha niya yung sagot. Kailangan nyo yan ng papel at ng lapis. Papel at lapis para makuha natin yung sagot. May mga sagot na ako nakikita. Sabi ni user 0. Sabi ni user Rexnix 0 daw. Sabi ni Nick 11 0 daw. Sabi ni Jiva 0 din daw. Pero 0 nga ba ang hinahanap kong sagot? Karamihan sa Kumu 0 ang sagot. May nag-iba 9, merong 18, merong 4, meron ako nakikitang 12. Sabi ni Michael, x is equal to 18 daw. So ano ba ang tamang sagot natin dyan? So sagutin na natin since malapit na akong mawala sa area at tatanggalin ako sa ating live for today. So 5 times the sum of a number, 5 times the sum of a number and 3. So the sum of a number and 3, so grupo yan. So 5 times the sum of a number and 3, yan. 5 times the sum of the number and 3 is the same as 3 multiplied 2. Multiplied 2 twice a number less 1. Multiplied 2 twice a number less 1. So yan yung ating expression na hinahanap. So kung tama yung ating expression, si Mappy na excited, ano ba Mappy? Ang sagot mo ba ay 18 or 18 factorials? So yan yung ating sagot. And then tingnan natin kung ang sagot nga dito ay, sabi ni Poch is 18, sabi ni Imelda, it's 18, sabi ni Harvey, it's 16, sabi ni Vincent, it's 16, sabi ni Abigail, it's 16,
So, titingnan natin kung ano ang tamang sagot by using our algebra skill. So, we need to distribute this. So, we have 5x plus 3 is equal to, distribute natin, 3 times 2 is 6x minus 3. So, ito na ating expression. So, ang gusto kong mangyari, nandito yung ating mga x variable at nandito yung ating mga constant. So, isa-subtract 3 on both sides para mabawasan natin at magkaroon tayo ng 5x equal to 6x minus 3 is negative. Tama ba ang sagot ko? 3 times 2 is 6x. 3 times 1 is 3. Tama. 5. Ay, sabi ko na nga ba eh. Huwag tayong magmadali dahil pag nagmamadali tayo, mamamali tayo. So, 5 times x is 5x. 5 times 3 is 15. 3 times 2 is 6x. 3 times 1 is negative 3. Ayan. So, kung nagkamali tayo dito, mali na agad yung x natin. And then we need to subtract 15 on both sides. Minus 15 on both sides. So, we'll have 5x is equal to 6x minus negative 3 minus 15 is negative 18. At since gusto ko yung mga x's andito at andito yung constant, so I'm going to subtract 6x on both sides. At pag nag-subtract tayo, magiging 0 to, pero 5x minus 6x, tanggalin natin yung ating expression, yung ating number dyan. 5x minus 6x is negative x. Negative x is equal to negative 18. At para matanggal natin yung negative on both sides, let's divide both sides by negative 1 so that x is equal to positive 18. So x is equal to 18 at yan yung sagot na hinahanap natin dito sa expression natin na pinanggalingan nito. So medyo komplikado pero sabi ko nga lahat ng bagay kailangan lang natin i-master yung mga basic at pag na-master na natin yung basic, madali na natin 'tong masasagutan. So palakpakan naman. Uy! Grabe naman! Sa Kumu, 22,000 yung aking diamonds. Natuwa. Salamat sa mga nasa Kumu at sa inyo mga sa generosity ninyo kasi first time ko ata nakakuha ng ganito kalaking diamonds. So, thank you sa mga generous people of Kumu for giving me their halo-halo, their lechon, their Kumu Carlito, Choco, Macy ni Miguel. Maraming salamat sa inyo. At yes, ito po yung ating sagot at ito yung ating equation na hinahanap. Medyo mahirap, yes, kasi kailangan ko kayo i-challenge. Hindi naman pwedeng lagi na lang isa or maliliit na mga explanation lang yung ibibigay ko sa inyo. And speaking of maliliit na explanation, since sabi kanina, naghahanap ng kung paano ko daw ginagawa ito, tuturuan ko kayo at since kaya ko na maipakita yung aking desktop sa inyo, ipo-promote ko na ang ating YouTube channel. So, kung gusto nyo ng mas maraming math lessons, andito po tayo sa YouTube. So, please, share nyo na yung YouTube channel natin sa ating mga friends. So, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please subscribe. Dahil ang goal ko ay maging 1 million katulad ni Coach Laika. Si Coach Laika lang ang malakas na may 1 million subscribers na. So palakpakan tayo kay Coach Laika. So sana maging 1 million din tayo sa ating YouTube channel para meron na rin tayong golden play button na mapapanood nyo sa channel ni Coach Laika nung na-receive na yung kanyang golden play button. So yan. So maraming salamat sa inyo at subscribe lang to my Kumu, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. So, nasa TikTok din po tayo at nagbibigay tayo doon ng mga math in a minute videos. So, sana ay tangkilikin ninyo lahat ng mga ginagawa kong lessons para sa inyo, sa mga teachers natin, sa mga students natin na nanonood ng mga online classes. Para sa inyo yung lahat, wag na kayo magpaalam sa akin kung gusto nyo gamitin yung mga videos ko. Use it, share it, angkin ninyo kung gusto ninyo, kung gusto nyo i-download at gusto ninyong i-upload at ilagay sa website ninyo, do it. I'll be happy to share it dahil ginawa ko yung mga lessons at mga math lessons na yan noong 2013 para lang sa mga estudyante ko sana sa mga dito sa Barstow, California, pero since pwede din natin siyang i-share sa iba't ibang tao sa Pilipinas, bakit hindi ko i-share sa inyo? Kaya
Go, go, go! Share nyo na lahat at para sa inyong lahat ng aking video or math video sa YouTube, Facebook, at sa lahat ng mga social media natin. And again, dito po sa Kumu, live po tayo every Monday and Friday at maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo ulit sa Kumu sa Friday. Andito po ulit tayo at sana ay magkita-kita tayo sa Facebook at sa YouTube ulit pagdating naman ng Lunes. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Nag-enjoy ako sa ating pag-aaral at pagbabalik taktakan natin ngayon. Less than a minute left. Thank you. Bye-bye.